Sinusulong naman ang pagdaragdag ng bed capacity ng Conrado Estrella Regional Medical and Trauma Center sa Rosales, Pangasinan matapos talakay sa pagdinig ang panukalang House Bill number 8231 sa Committee on Health noong March 11. Ayon sa kongresista ng ika-6 na distrito ng Pangasinan, sa ilalim ng panukala, itinataas nito ang antas ng ospital mula level 2 patungong level 3 General Hospital kung saan madaragdagan ng bed capacity mula 103 hanggang 500. Giit ng ilang mambabatas, dumarami ang mga pasyenteng nangangailangan ng kompletong pasilidad at serbisyong medikal sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Kaugnay nito, isinusulong din ang padaragdag ng mga kama at panukala sa pagpapatayo ng infrastruktura, pagkuha ng mas maraming medical personnel at pagpapalawak ng hospital services sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.